Palusag na nangka na may kabalyas. This is Enos Vlog. 15 taon na sa YouTube. Salamat sa sponsor. Hindi man lang siya dumugo ng puti. Ito po ang baboy na puti. Kakatayin natin. Itong langka. Si Hermano kasi, si Manny Fernan ay naghahanap itong langka. Maliit pa yung mga langka dyan sa labas. So, ito muna. Ay, dumugo na siya. Lagyan muna natin ng ganito. Para hindi gaano mag-ano niya. Yan. Parang medyo marumi lang ang pag-ano natin. Meron naman akong tubig na panglinis. Gusto mo rin katayit? Ito yung aking muning na very inquisitive. Ayan po, ang sarap. Gagawin nating palusag. Yan, hindi natin siya gagalawin pag nilagay na natin sa kawali. Palusag topped with caballas fish. Yan ang ating menu for today. Si Kuya Kaluto. Ayan. Mag-aano din ako ng sa ko. Para may oil. Para hindi pumagkit dito sa sa digta. Pandikit namin ito sa ibon noon. Yung digta ng langka. Langka. Sabi nga sa Bicol, makatutong ka. Anong oras na ba? Nakaw. Ano na pala? Past 12. So na to? Panghapunan na po ito. Ay, galing na si Pula. Pinakain ko na eh. Yan lang. Yan ang ingay ng aming deaf mute sister. Tingnan po na. Ganito lang po. Yan. Busin na natin to. Kunti lang naman pala yung Ha? Ganyan lang yan, mga kanangka, nalalangka. Sa ekspresyon na pag yung natutulala ka, nalalangka daw. Umuka, naglangka talaga. Ganyan po. Yan. Para hindi mangitim, ilagay agad sa tubig. Ang dami itong to, gitna. Ganyan lang. Ayan, direkta na tayong maggagayat dito. Magkakat dito sa kawali. Yan, ibabaw natin yung mga sangkap mamaya. Okay lang ba? Malalaki lang po ito, ganyan palusag lang eh. Ganyan lang yung hiwa. Ganyan lang. Kasi hindi naman natin yan yung gagalaw-galawin. Pag kumulo, pag luto na, hindi na, aalisin na natin sa apoy. Ganyan lang po. Technique lang yan. Siyempre, ang pinaka-highlight natin dyan ay siyempre gagataan niya. Palusag sa Bicol. At topped with caballas fish. Ang available na isda na binigay ng ating sponsor. Yeah, si paring Wilmar Barameda Ana ng Sitio Ricodo sa Linggogon, Minalabang, Camarines. Salamat pare, asawa ni Jenny Lee. Po, magagata na tayo. Direct na din dyan. Grabe yung digta. Hindi na ako magkakakanggata. Talagang direkta na. Direkta na siya. Yun.
Ganyan-ganyan lang ang buhay. Gata. Ganyan-ganyan lang. Yan. Floody. Floody. Hindi ka muna ano ito. Ayan na po. Nagata na. Of course, aasin na natin kasi di na natin ito gagalawin. Tantiya-tantiga lang. Asin, paminta. Yung mga bata ini ano dito. Pati yung aso, ganun din. Lahat ng sangkap andyan na. Papakuloan na lang. Then, siyempre, ang pampalasa natin, isa pang ano, pampalasa. Mas prepare ko talaga itong basic lang na umami. Hindi yung may kasama ng magic. Ayan. Duda na ako dyan. Ayan, gandang ano, picture ano. Picture perfect. Yung mga kasangkap ko may kamatis, may kamyas, sibuyas, bawang, luya, at lemongrass. So, paano? Lutuin na yan. Kumukulo na. Gandang tingnan, no? Sarap na. Basta lang to. Haluan natin, ha? Malunggay, para masustansya. Oh, mayroon pag ano tira. Oink! Basa kasi. Ayan. Yan lang po yan sa gilid. Ganyan lang. Hilot-hilot. Ayan. Hawak pa rin ikaw ang kaluto ang magic sandok. The expert. Yan. Palosay. Sarap-sarap nito. May sitaw pa. Ayan. Mahugusan to ni Hermano. Dumating na sila. Na grocery. Nakaka-LL na tayo ngayon. Konti lang. Kasi may dumating na OFW. Ayan po. Pwede na magsabing bon appetit everyone. God bless.